ulat sa verse of the day tini dasayan nga ram sa Robert Karunungan Munda Cruz. Mabigyan nga ram po sa kayo sa Robert Karunungan Munda Cruz. And then unong ko pa matagagi kay Ilugay si Kagawad Norberto Norbe Benito at Barangay Bintinilla. Nakaibak na naman at na naman na ugto. Antis na ugto manayaya. Wala na ta mapalasapas mo. Naka-tricycle. Mapalasapas siya. Tagong ko lang. Kanto niya. Titira. Ay, tanto matad. Kinan mga gusto. Kumusta kila mga gusto makanlalay. Dita na da Barangay Bintinilla po agagik. Sa verse of the day tayo, sayan nga rin malala po the 1 John chapter 1 verse 7, taning kwanto niya agad, but if we walk in the light as He is in the light, we have fellowship with one another, and the blood of Jesus Christ, His Son, cleanses us from all sin. Tan po agad kaya 1 John chapter 1 verse 7, para sa kinamintan kabaluyan, sayan nga rin, pero maganggano at, ito ay 4 minutes ago, walang pasok o level Thursday na buwas sa August 13. Mataas pa rin ang baha, Executive Order number 48. Kabaluyan. Atan po agagiktan, breaking news po tan mga kaibigan. Wala pong pasok o level po dito sa Syudad Dagupan na buwas August 13. Kaya dyan Syudad Agagikya, palagay ko na apurnada lah. So mismo tatawagan tayo na Christmas break or anto ka man iran na bakasyon na saray estudyante agagi ka. Ma'am Bibian Ularte, maabigya ngaron pod si kayo, Ma'am Bibian Ularte. Dasayan ngaron tansi sa Robert Karunungan Munda Cruz, mga kaibigan. Dita nagagik da mismo na Kakaritan, San Carlos City po, mga kaibigan. And then si Rap Munda Cruz. Undo dengalmot ko ni Auntie Juliet Alamilio to niya, Uncle Alex to niya, tan kapinsan to Aljon Alamilio, di tanad Bulingit, San Carlos City. Tanod niya agagik kaya kapoy na panoon, ang kapulay pinakadabe sa agagik at kinye, no niya na panahon agagik kaya si Katulay pinakadabes, iya tatawagan tayon, wala akapuko kadabong, pagkatapos akapuko kadabong kabaluyan, mandidingal kad radyo at sari update nagagik kya mismo na tatawagan tayo na sitwasyon na panahon. Ops! Ni frontliner appreciation sa panahon ng kalamidad, lagi silang andyan. Thank you sa mga frontliners na palaging andyan. May kilala ba kayong frontliners? Pasalamatan natin. Ay, siyempre, frontliners, Timot, action na ikam. Frontliners tayo at public service, Jad Iribala, di ba? Kaya ingat-ingat po tayo. Ma'am Sir Abraham Carriazo Jukino, maaksyon niya nga rin uran lamot. Kunto niya matayatay sukat ay una. Taditan at Barangay Sungkiltan Dalungge, Sir Abraham talagang matayatay sukat. Aking komuta, may wawad tanod tagay. Una Agos di tanod si kayo, di tan napupundo. At Barangay Sungkil, di man Secho Riverside. Kaya tagay sudanomod sa Tanyapasan. Kaya basta ingat-ingat na lamang po tayo, Sir Abraham. Sa importante at walay tagano na lamang tayo. Pagkatapos kay masyado man tatampisaw, tamirap sumansakit. Untang tumat na Dunya Rosalina Segundo. Kuantala may kini. Agkon talaga agik may pledot magano. Nanunot ang konsansya man si Kapitana Rosalina po, mga kaibigan at Barangay Sungkil. Ma'am Jocelyn Reyes, magandang hapon din ho. At ganun din po, mga kaibigan, si Ma'am Clarissa Estimar, dyan po sa mga tarong. Kumusta ka na, Clar, sa oras na ito? Ano ang pinagkakaabalahan mo? Pero teacher po ito, English teacher po ito, mga kaibigan, sa isang eskwelahan, dyan po sa mga tarom, Pangasinan. Kumusta ang mga tarom, Clarissa? Baka pwede kang makuhanan ng ilang sitwasyon dyan kung may alam ka. Kasi ang mga tarom ho, mga kaibigan, isa po yan ho sa bayan ho, mga kaibigan, sa Pangasinan, na talagang nakakaramdam din ho ng gunigon at sayaksak na sitwasyon unyaran panahon. Mga gano pata, nanigunuyan nagagik na o dakinan Ma'am Clarissa, dating OJT namin ito from PSU Lingayen. Tignan lang po natin kung
magre-reply po siya at sasabihin niya, okay, tatawagan kita sa Messenger, Clarissa. O Ma'am Clarissa. Kaso lang, hintayin ko muna yung mismong signal mo para hindi ka naman makot on aware sa basta sitwasyon lang ng bayan po ng mga term kung kumusta na. Mga kaibigan, gagi kad kabaluyan at syudad Dagupan, wadya agagik so kini, danom niran agaylay. Ang pinagawan to, tas si danom agagik at in point to niya namin, nasabayan ni agagik na high tide. Nakaw, lalo alamot, unaro magkabaluyan niya. Pero ay agagik so Ibi Fernandez sabi niyo ay si babagadagan na dala nasa relo sa ragtundala na nagagik no labay da. Nanang isang kanang nang ni may gule siya ang puti kaya ang gapunin ni pag pampagan po agagik. Hindi naman salatang ko po. Bagamat walay danom kabaluyan tan lagpas agagik na kalit-kalit. Mga kaibigan, lampas po yan ang bukong-bukong po natin, no? Nasa kalagitnaan na ate. Pero dito po sa may Burgos area, dyan ho, medyo malalim. Mababa po talaga ho ang area na yan. Talagang malalim po dyan ho. Wag na po nating isapalaran ho yung sasakyan po natin ho, para hindi naman po magkaaberya kasi mahirap na pong magkaroon po medyo mahal ho ang mga maintenance po niyan. But anyway, naniguno yan. Alamin po natin, no? Tingnan nga natin action na kinit. So, kipapasan na panahon. Sararayan na kaplasan. Ang gano, Pero, antis tayo balot yalaon ta ng nantine sa North Korea at nanpatikyab na ballistic missile. Antis siya nagawa sa military drill na US and South Korea. Talaga naman. Mamaparamdam niya agagik. Pero ang pinagawan tayo. Iran, tinalindigan niya agalukasan sa Strait of Hormuz. And then, lugyug at lindol. Masulok ka 200 lang katao sa inatay. Mga kaibigan. Sa Iran, tinalindigan to agagik kaya agtulukasan sa Strait of Hormuz agagik. Balalatan, kabaluyan tant, no, antoy development nun tanod manuntumbok nira na pangkanawnawa at sayan bagtan. Abatan ti paalamin muna natin, no, mga kaibigan, ang kalagayan po ng panahon. Ngayong araw ho, ngayong alas 5, kasi alas 5 po ang labas po niyan, para alam po natin ho ang magiging taya ng panahon sa susunod na mga oras. Mga kaibigan, alamin po natin. I understand, Sir Benison Istariha po ang nasa linya po natin. Sir Benny, magandang hapon po. Please come in. Happy Wednesday po sa ating lahat. Ako si Benison Estareja. Sa ngayon po, naging isang ganap na bagyo na, yung low pressure area po na minomonitor po natin kahapon. And as of 8 in the morning today po, ay lumakas pa ito bilang isang tropical storm at meron ng international name na Nangka. Huling namataan ng bagyong Nangka at 2,310 kilometers po sa silangan ng extreme northern Luzon. At base po sa ating analysis, ay kumikilos palayo or eastward po ang nasabing bagyo at hindi na direktang makakaapekto sa alimampanig ng ating bansa at hindi na din papasok ng ating Philippine Area of Responsibility. Samantala, meron tayong minomonitor ng mga cloud clusters or kumpul ng ulap dito po sa loob ng ating FAR. At meron din tsansa na within the next 1 to 2 days ay meron diyang mabuo na low pressure area pero in general movement niya ay palayo din po sa ating kalupaan. Yung southwest monsoon or hanging habagat ang siyang nakakaapekto pa rin po directly sa malaking bahagi po ng Luzon. Dinedirekta po ng mga weather disturbance dito po sa may east ng ating bansa itong southwest monsoon natin at nagkakaroon nga po ng interaksyon sa kalupaan po ng western Luzon. Kaya matataas pa rin ang tsansa ng mga pag-ulan, pabugso-bugsong malakas na ulan dito sa may areas po ng Zambales, Bataan at Occidental Mindoro at malakas din po. Meron din tsansa ng mga paminsan-minsan light to moderate rains in some areas pa ng Ilocos Region, Cordillera Region, Central Luzon, and Southern Luzon. Base naman po sa ating latest heavy rainfall warning, as of 5 p.m., meron tayong tinaas na yellow rainfall warning dahil po yan sa habagat. Ibig sabihin, heavy rains po ang posible sa susunod na 3 oras hanggang mamayang alas 8 po ng gabi. Meron tayong yellow warning or heavy rains na aasahan sa Zambales. Kayo din sa Bataan, hilagang bahagi ng Tarlac,
Northern Nueva Ecija, ganyan sa may Southern Pampanga, South heavy rainfall warning as of 5 p.m. Meron tayong tinaas na yellow rainfall warning dahil po yan sa habagat. Ibig sabihin, heavy rains po ang posible sa susunod na 3 oras hanggang mamayang alas 8 po ng gabi. Meron tayong yellow warning or heavy rains na aasahan sa Zambales. Gayon din sa Bataan, hilagang bahagi ng Tarlac, Northern Nueva Ecija, gayon din sa may Southern Pampanga, Southern portion ng Bulacan, buong Metro Manila, halos buong Rizal, at dito rin po sa may western portions ng Cavite and western Batangas. Kapag meron po tayong yellow warning, meron nga po tayong heavy rains or malalakas sa mga pag-ulan, so maging alerto po yung ating mga kababayan na naninirahan po sa mga low-lying areas dahil posible pa rin po ang mga flash floods or yung mga pag-apaw ng ating mga kailugan, at knowing po na ilang araw nang inuulan itong mga areas po na nabanggit natin, mataas din po ang tsansa ng pagguho ng Quezon, Aurora, and Cagayan Valley, generally fair weather conditions pa rin. Sa ating mga kababayan po sa Visayas, simula po sa Friday hanggang sa Sunday, ay mananatili pa rin po bahagyang maulap at minsan maaraw nga ang kalangitan, lalo na sa umaga hanggang sa early afternoon. May mga thunderstorms pa rin naman po tayong mararamdaman, lalo na sa western portions, kaya magbaon pa rin po ng payong just to make sure, magagamit din natin yan pagsapit ng tanghali kapag sobrang init ng panahon. At sa ating mga kababayan po sa Mindanao, magpapatuloy pa rin yung halos araw-araw po ng mga fair weather conditions. So bahagyang maaraw at minsan nagiging magulap lamang ang kalangitan. Ideal naman kung meron kayong mga bakasyon po dito sa may Visayas and Mindanao. Yun nga lang, pagsapit ng tanghali, maraming lugar po dito sa Mindanao posible maging mainit at malinsangan. Lalo na sa may area po ng Cagayan de Oro, Butuan, General Santos, and Cotabato, nasa 34 to 35 degrees Celsius ang maximum temperature. Ang ating sunset ay 6:21 ng gabi mamaya at ang sunrise bukas 5:42 ng umaga. Yan muna ang latest mula dito sa Weather Forecasting Center ng Pag-asa. Ako muli si Benison Estareja. Mag-ingat po tayo. Maraming salamat, Sir Benison Estareja. O yan po mga kaibigan, ha. Kalagayan po yan ng panahon po yan. No? At yun na nga, mga kaibigan, may may mga kumpul na ulap po mga kaibigan at magiging malaki ang tsansa na magiging bagyo daw ho. Pero wala naman po tayong dapat ikabahala kasi ang general direction po niya papalayo po sa ating bansa. Pero siyempre yung habagat po yan ho ang magiging epekto po niyan. Mga kaibigan, dyan lamang po kayo, babalik po kami makalipas lamang po ng ilang komersyal. Firing live! Manila Broadcasting Company. Manila Broadcasting Company. Sa Dagupan City, kayo ay nakikinig sa Tunog ng Bayan. Aksyon Radio. Aksyon Radio. 1161. 1161. Ang Tunog ng Bayan ang nangunguna sa balita. Aksyon Radio. Issue at komentaryo. Aksyon Radio. Musika at showbiz. Aksyon Radio. At sa serbisyo publiko. Aksyon Radio. Ang tunog ng bayan. Ang nangunguna. Ang tunog ng bayan. Aksyon Radio. Aksyon Radio. 1161. 1161. Oras po natin mga kaibigan, alas 5:28 ng hapon. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, maker of world-class quality Pride detergent. Aksyon Radio. Pag magaling ang produkto, kahit simple ang patalastas, sapat na. Champion, tapat po sa inyo. Aksyon Radio. Walang halong pambobola. Kalidad lang, sapat na. Champion, tapat po sa inyo. MX3. Dito ako bilib. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, maker of world-class quality Pride detergent. Aksyon Radio. Araw-araw, MX3 para MX-Traordinary. With Alpha, Beta, Gamma na sangkap nito. Tunay, original at natural na suplemento. With MX3, some coffee and tea. With MX3, it's for you and me. With MX3, dito ako bilib. Hello, beautiful people! Ako ang inyong tita Winnie Cordero. MX
MX3 capsule. Dito ako bilib. Mahalagang paalala, ang MX3 capsule ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Tatapatin namin kayo. Sa panahon ngayon, kahit kami sa Champion, kailangan magtipid. Kaya wala muna kaming TV commercial. Sa radyo kasi pinakamura. Ang natipid namin, napunta sa pagpapagaling ng mga Champion products para mapadali ang paglalaba at dishwashing. Ang mataas na kalidad, pwedeng gawing abot kaya. Nagawa nga namin. Subukan mo na. Champion. Walang gimmick. Tapat po sa inyo. Ang kinis na niya? In fairness, nag-glow up. May budget? So solid. White Rose Papaya. Wow, White Rose. White Rose Papaya. Wow, White Rose. White Rose Papaya. May glow up with White Rose Papaya. Sulit ang glow up sa White Rose Papaya. May papaya, niacinamide para sa puti power times 2. Plus shea butter and tea tree oil. Glow up with the power of 2. White Rose Papaya. Kuti sulit ang glow up. Regular use helps. Results may vary. White Rose Papaya. Manufactured by ACS ISO certified world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max Protectado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max Protectado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. Nanla po ang #1 Smart Dishwashing Paste. Ang galing-galing mo. Smart dishwashing paste ko. Smart pritong ulam na masebo. Plato at kaldero. Tanggaling for everyday. Untan no say dishwashing paste at Smart. Walay double tanggaling formula. Tanggal galing susebo tan bakterya. Bahid para walang bahid. Linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste. Heavy duty linis sukada pahid. Smart Dishwashing Paste. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Hello, beautiful people! Ako ang inyong tita Winnie Cordero. Pagrampa ko araw-araw, partner kong MX3. MX3 capsule. Dito ako bilib. This is easy hugasin sa Champion Dishwashing. Easy Oops, teka. Itatry mo ba ang new Champion Dishwashing Paste dahil may jingle o dahil sa galing nito? Ang Champion Dishwashing, walang ingredient na doble-doble at mahirap i-pronounce. Galing lang, sapat na. Tanggal mumu, sebo at dikitang bakterya sa hugasin. Sa new Champion Dishwashing Paste, is easy ang hugasin. Try mo. Kung di ka happy, balik ka sa dati. Champion, tapat po sa inyo. Patuloy kang nakikinig sa palatuntunang Firing Line! Dito lamang sa inyong nangungunang himpilan ng radyo, DWCM, Aksyon Radyo. Tuloy-tuloy tini kabaloyan na dasaya na programa, patuloy kinin mandirang alagagi kada programan Firing Line, mga kaibigan. Nasa walad linya tayo si Mayor Alpi Soriano na Malasiki at napituyawan tira dasayan na ngarom. Mayor Alpi Soriano, masantos siya ngarom po si kayo. Live kilad Action Radio po, Apo Mayor. Good afternoon. Ngarom mo si kayo rin namin niya listeners. Samsaray, kapaluyan ko, Jad Malasiki. Yes po. Mayor, Jad, apalabas sa pigaran na agula, may suspindido yung klase, etc. And then, ditandod si kayo, nan pimawili klase ni man, I understand. Natano, Jad, indalan niya, ay mamuuran, kumusta'y baloy na Malasiki po, pigaran barangay, sukukumpo ninyo na wala mang bilbilang, lapood, balaga magsili oran, makapali oran. So, di malan po, Mayor. Kay report sa siya, wala may 20 bagwis tayo, di mat barangay Butaw. Yes po. Insan, jay, yan, wala rin tayo sa affected area, sa poblasyon, sa barangay Barang. Pero, yan, so far, aliwan siya nga may dati. Yes yan po. talagang problema na aralam so, danom. So, mapalar, so, bali na Malasiki, aliwan untan to ya, yan, aralam so, danom, kanyan. So far, to this date, okay mo la. Harami pagpis tayo, mampro-provide mo sa
DSWD sa MTRR Yes po. na yun, naakanda, monitor dara everyday. Sana may panayaman da. Yes po. Mayor, amay barangay, ditanod malasiki, ang kapubalot so, sa ilog yung laba, ditan yung dadalan, kumbaga, amay jad Gualsik area lang bangat po, Mayor, anto. Mapasok tayo. Hello? Yes po, amay Gualsik area lang bangat so kulay, as barangay, Asinggarad, Agno River. Ako lang natatalusan, Brother Joel, manapapagtot tayo. Yes po. Hello? Hello po, Mayor. Sandali, parang umbiyahira mo kabalo yan eh. Oy, my goodness. Labay mo ni Babaga Action na ikam at si Miputlay datin may talaga medyo abigla ako sa tanay ha. Magandang aga. Mayor, Antoy, kumusta na ta? Malinaw lang pagka rengal yung chat. Aga malinaw, Kuya Joel. Mobile kayo mo? Mampasot, makapoy sa signal mo. On, pero malinaw sa signal yung judge kami. Nga po natatalusan ko aso na Kuya. Ay, okay, sige po. Ang tawag, i-return call ko mayor, no, bilang unlinaw na di sa... Magano agagi kay mukhang parang mobile ira agagi kay sa Ryan Bugta. Baka may area dang kapoy signal mga kaibigan, no? Pero wala ibakwiz daya pigara po mga kaibigan ko no. Nalapod barangay Butaw, nya baka mas natan siguro tas kariti mo baka mas malinaw. Mayor. Mas malinaw. Okay. Mayor, may barangay barangay Gualsik labala so amay Asinggarad Agno River po Mayor anto. Ande amay Gualsik ko Alcalaman. Alcala. So Gualsik. Teka ben na Gualsik uliyatan barangay Waig bali na Malasiki. Yes po. Pero amay barangay Butaw po Mayor antoy nandilapod sikara amay may Dimanad Agno River tayo. Aliwan ng kanton yan Aralem. So far maong manatan ta medyo timundalay unuran untun dadli. Mandiri sidlay danum natan. Yes po. Atan po Mayor. Natan po Mayor wala yung habol na action na hikam dya. Si kwanto niya pahabol kay Mayor LPF arrangement ng LGU for the late Mayor and Vice Governor Oscar Lambino daw po Mayor. Ayos minitan kapatid mo si former Mayor Uncle Oscar Lambino karuman na ngarap ay was there no sa hospital no patikdara o manang so siguro hanggat na buwas mantutungtong kami no antoy arrangement para sa funeral da. Yes po, nga po. Okay. Natan po Mayor, pabilong ko pa yung situation na malasiki. Aside doon sa amin duwaran, abila yung barangay. Ang gapulay, aroma barangay, amay, kumbaga, imumonitor yura. Posible ayan isasabi oran po Mayora, yan nabubukag sa danom. Agkulan na rin nga talaga. Ay, sige. Next time po, Mayor. Sige. Yes po. Magkaalag na mong land signal. Okay. Yes po. Thank you. Thank you po. At ikasuyula, kabalayan ko. Yes po. Mayor, nung nakopya yung malino sa signal nyo, mag-message kayo para sa kabalayan nyo po, Mayor. Sige. Inararong kabalayan, ikasuyo. Inararo ta kayo. Tan siyempre, ayan, dadala na bagyo ay, agtimot lantitan, naiwasan, inevitable, so mantutulungan tila namin. Agtila man tisibag, agtila man papugasan. At tayo social media, aratay basa-basa itulong kila, wala na itulong yun. No sigaw nyo malabir, mandera, tundakila, ang kapoy na itulong to mabigtan, at sarap kabaluyan tayo, lura, tulis, fortunatya, kabaluyan tayo. Yes po. Thank you po, Mayor. Okay. Thank you po. Thank you. Yan po mga kaibigan, Mayor Alpi Soriano po at bali na malasiki. Mantik ka blaba lay signal tayo agagik pero maong managagik so signal daad sa tayo. Kabaluyan. Di tanod akin ha, di agagik
ditan po mga kaibigan, may sitwasyon na danom, walay nalak agagi kaya impormasyon po agagi ka, ditan bali na malasiki, ya amay operator ta bimigay imisakay tatawagan tayo na pumping station da niya, yaman susupply pigaran barangay. Kaya bimigay kabaluyan, natanin sa luwandal, ipagkadala mo, nabuwas, noon sa bibibilang itan naani, nabuwas, agagit yan. At ipagkadatan po mga kaibigan, and then, noon ipagkadagagit yan, na walang kilidanom, kaya Manong Heriberto, abangan na lamang po ninyo. Sir Leon, ang tawag kami laadak yan, diyan the messenger. Mga kaibigan, para special segment po na firing line, bayan muna bago ang sarili, mga kaibigan, at siyempre nakantabay tayo sa partner tayo agagi sa tanya programa, Sir Leon Castro na Binmaloy. Sa Binmaloy po agagi kadasayan agaw at suspended din klase. Jad syudad jadagupan din po mga kaibigan, nan-anunsyo agagi si Mayor Belen Fernandez, suspendido ni klase na buwas. Mga kaibigan, dyan syudad jadagupantan in all level. Pero, dyan bali na Binmaloy, kakabaton tita na amin mo at gagik at panamaglay na Sir Leon Castro at bayan muna bago ang sarili, mga kaibigan at programang Firing Line. Sir Leon, live kilad Action Radio, ang basa-basaya, ngayon po si kayo. Untan mo at partner na Joel, medyo mamauran niya, nga rin sa rider mo resulta, at sa programa tan Firing Line na segment na bayan mo na bago sarili, at masantos tan maabig yung nga rin mo sa namin solicitors, lalo sa aray empleyado na sa nanaro tayo bayan na Binmalay, ipapanguna nun sa nanarating Mayor Pete Mirera, ang ganyan oras sa ulan ng opisina to, nasa sumpalan to si trabaho, talapod, sa may vision to sa oras importante goal di ang mga nagaway ang mga nagawaan natin partner Joel. Tama po yan natan po Sir Leon, Dagupan, Binmaloy, Kalasyaw ng suspindi klase at sayan agaw. Si tipot ko natin kumusta yung sitwasyon in general at baloy na Binmaloy po at sayan oras po Sir Leon? Medyo mamakuran mo pero wala mo na suspension madam. Suspended lang ang klase dito? Suspended pa rin. May ko na rin na proclamation nating muting mayor. So, diba, order na suspended pa rin ang all classes, all labels sa bayan ng Binmalay. Partner Joel. Nabositan. Yung ganda lang natin. Sumpala, ganawa dala. So, executive order, suspended na yung klase dada intiro na bayan na Binmalay, label, partner Joel. Ayan po. So, labay ito ibabaga, noon tan, so, dyan deklarata, labay ito ibabaga, sa mismo na kaliber-liber na Binmalay ni Sara Ryan Kaplasan at underwater nira, Arisquilan siguro, underwater nira sa Leon. Pati sa Solar mo, siyempre, ang muna katan Sir Joel, napod, sa inalapoy danumdod dyan danumlay uran tayo dyan sa Paripin nakaabungan da tanare arumalulaying area siya barangay tayo siya nagpalangan may antitaytay dyan Lumboy nagpalangan boundary dyan Linok dyan Sabangan Bunlag some part of Caloocan mostly iswilan siyempre at danuman partner Joel kato na medyo pero amin mo nadalan possible partner Joel. Atan sa mga balita amin nadalan possible po pero ang gadsayan nin mabagta po Sir Leon gadsayan pantutungtong tayo natan ang po ni Ray evacuation wala ra evacuation center po. Ang po mo niya ganata na pisalamat tayo sa katawan tayo tapos sa may ginawa makatulong si Mayor Pete Mirera sa ibalitet sa may inpalinis na pispent ang pistap tayo ang masyado nata na ataman si Binmal sa ratay dalap-dalap talapot sa aman niya balbalag manakato. Ang tamni sa kay partner Joel. Yes po. Tutusan ta akatulong si Mayor at Saray Pispin Honors. King ka mo. Talo bilang walay binatan na Saray Pispin makilot sa ilog ay nagirigiri sa sira patirik sila partner Joel kato ang agawa Binmali talagang blessing at Saray walay pispenda at Saray nakakasubis hindi malusod danom tan
aramay ang pipismen akasalbaran sa ay nagawa siyempre na kanabulos, wala mambilang taga-anal ng pinom na makilot. So ilog ay talaga na si bangos na perdiray bilay mo bangos Partner Joel. Tugtuwatan. Napirdira, si karam ulam lamang sukaskasyan. Natan po Sir Leon, aray ka pispanan balot, manira nalgap. Dakil mo la, santak natara, dakil na perdinatan Partner Joel, araya so managa, aray fisherman tayo, lalo sa aray walad laylay fisherman, makinggan mo. Siyempre, ayan ura na diretso ay uli pa mo nara, kailangan dalay mang kargainit, say kasawda, ay salbada, aram-aram, agdara na yari, siyempre aralum la, dan sigurado kung kilit mo, so sa aray kapukan na yaman lalapot ilog so, sa aray danom katon, medyo walay palaga na perdir sa jay, panugang tayo sa aray, agricultural tayo pa na Joel. Tama po. And then, ang tatimot sinambot da mo laging karganda init, iraramay pispan la, antadaya, noon nyalaran panahon, at lirag po. Natan po, jad sitwasyon na dasatan po, ngaputan niray ang kakaroon na unuyag na ayudan, relief po, Sir Leon? Ang po mo, siyempre, ni improklama, so intirong Pangasinan na under calamity, sitong calamity, katol siyempre, atong sanda, pero pangbalot, wala mo irami antam, alam pare Pres Manuli, wala rin Kapitan tayo, magitin na ayudan sa araya, totoo na lang, siyempre, antam mo lang, medyo agdantan no, tuloy sa eleksyon, hindi, katol, aramaro matalagan, 1 month, so, may panangarap na kustuin, that magitin lare, arum ayuda sa aray, arum mapasan. Tanya Binmalay, karuman at pinulong ng mayor, so, amin niya kapital intirong Binmalay, kay by MDR, siyempre preparadala, so sa damages na pero barangay, in case iproklama dala, state of calamity at akaredin tampol sa Binmalay, na alaratan niya panag-itin na may importante ng tatayong tampol, nanto na damage, so piyara damage, so per barangay, at may gawa na tampol na solusyon pa na Joel. Si katutang kumun sublay at tepot ko Sir Leon tani, si kuwang ko dyan siningbat da tampulan niya may pagtataya, pagpapatunay at pagsusubiti ng talaan ng mga apektadong pamilya. Kaya ang si tepot ko po, ang turi concern na sari kakapitan, naman ay concern na LGU, mansabit tampulan, may malinis, tanaluan na questionable listahan. Baka na pati balbalog sa abong to, kalista, agmat na didilap. Natan po, ang turi concern niya in re-raise na sari kakapitan, nadasata na yung pan-meeting da po, Sir Leon. Ang kumot, mostly kita kapay meeting at alamat anong meeting namang balat santak mostly ayaso aray sira, aray tanaman, aray hayop, aray siyempre konsinidad sa aramay damage sa abong, siyempre wala aramay adulap, damage sila, aray siguro so concern na barangay officials tayo, yung mostly sa barangay, lapod adulap yamin susular na amin na barrio tayo Partner Joel. Yes, no mambil bilang wala la insubmitin report, initial reports na agriculture in sabito the municipal disaster riyan rin nakasabila do opisina ng mayor. Pigara tay kumbaga nununutan niya aperde araraman iray kapagayan tayo tani labay timande balag yay say uran yung tutor medyo sobra-sobra po Sir Leon. Siguro as of now, kapulinito namin si kay figure Partner Joel kasi narin nabuwas ni kung akit sa agriculture tan sa MDR ng Ture report at paano nabuwas na lapan na tungtungan taratan niya report Partner Joel kato na balibalit na tepot mo at least nabuwas so tepot agad sa concerned agencies like the DA tan sa MDR tabanan ng tayo ramay damages na barangay Partner Joel. Yes po, sa kiba na importante man unyara atan si katutay parameters na ani no makanupugan niya ideklaran na under state of calamity or ande o dino selective lang bungat at sa rami barangay niyari na grabe na apektuhan. Siguro dyan sayan na pangkanawnawa po Sir Leon, si most affected ditan aramay barangay asinggaradagupan po. Mostly affected dyan ay Linok, Kalit, Santa Rosa, Tumbor, Papagayan,
aray wala ya very close na dagupan sang Kalasyaw. Sa Bangan, Bunlag, Caloocan Norte, sa aray ay da party na kanawalan partner Joel. Yes po. Natipod ko pala ba, Sir Leon Manaya, minsan wala nang tipod na siya no nadalan may Santa Rosa, di ba, aputot man na karsada, amay kaya rito may dyan Santa Rosa, kalit, amay unarapod dagupan, yung umbutawad lukaw, aman aputot lang man eh. Passable man na area po, Sir Leon, po kalit po. On passable at talabat, medyo kasi aral na mapasin dyan kalit, may malapo man na may boundary na may may unarap ka da, di ba, crossing man, may diretso mo man, may numero 5 na piganon may ramaniliwawa man, unarap gayaman, may malapod lukaw yung ulikod kalit, may abo ba di man napasan aman, so adano man partner Joel, pero may marapod dagupan, andi siguro partner. At alabat, sa'yo mo dagupan, siyempre, danom. Passable raman partner. So aman saragton nadalanan man. Minsan wali nang tiputad siya kat si Kongkong ko na sigurado no passable din no andi pero si pakamtak wali danom. Wang ko pero kwanta no panon ka aralong balot abayag ko linaga pa siya pero ito kun mamisan tanad si Sir Leon Castro kung kumote. Natan atipot ko wali danom. Wali danom pero passable po Sir Leon. Andi, ang apidanum to man, mapasa, ang apidanum to may malapod na uliko kat kalit, yung narap kadagupan na may wamana, may kaliko, ulit na dagupan lukaw, aliwa ba? Sarang tuma, pasa bulman, ang apidanum to man. Pero ilag sabi yung narapod Santa Rosa, aman suwalay danom. Aman, so danuman, partner Joel. Pero makadalan sululuganan po. Makadalan, partner Joel. Amay Santa Rosa area shortcut, yung mamaarapod, may shortcut road yung narapad San Carlos City. Aman intero ni street, di ba? Si portion tuman, akong krito lan inya tagay. Aramay agani akong krito balot eh. Ang kapidanom di man. Aman naman, medyo passable amin man sa Balimbayan, ulak ang dagupan mo, pakaltiks ka la, kung sukat sa amin dyan Kamalay Santa Rosa, kung paway ka da eksakto mula umpaway ka da kalit may diman kalit kanto uli ko kadiman sarang tun uli ko kala diman sa may diman da may dagupan pero para mas maragab ya kana danuman malapo kala dyan dagupan ay dyan gayan uli ko kat sa may dyan kalit ya may boundary dagupan dan kalit sangka mampa dagupan na may kalit road yon narapod luka mas atagtagi man pa na Joel agaw na danuman man. Yes po. Natan po Sir Leon wali sakay ni itutupot dan niya akin kunot aga padala na ni nagkaroon na traffic halimbawa di man may Matalaba Road wala may mulagya karsada di man nya unlapod sa may bypass road yo bagamat ag nilang tinikonekta man taytay gagawin dan akin at agiraman padalan wala akakargab man niya no entry kung man Sir Leon anto yung situation to man ya karsada yun narapod sa may bypass road ng karsada abot babalaman ng karsada partner Joel babalaman kasi nadadala na truck ng saman aga passable ni Mantan sa may malapo di man kasi ramarong kung likurat siya di boss ang ni pastor mapita ka mong man partner Joel abot ni Mantan tuman dali man applement irare so BPWH kasama di man partner Joel medyo makadisgrasya may di man na may kenda siyempre wala ni pabo na mapasan aral dala man paano makadisgrasya partner Joel and then maingat itan na maingat itan Sir Leon di ba maingat isang mahirap sumansabatan isang kabubugta saturated la so aramay dali na baka na ang gilig na tulin lalingan di manod pispan po di ba paano tawala rin mo batag lagilig-gilig dan amay dyan na paglito mo na sakit medyo mabubalang maong partner Joel kato na for prevention mas nung kami na padala na ni partner Joel mamaong ni tugtuwatan natambalot si tipot ko Sir Leon ayan encounter ko matya tipot da antoy nanunang antoy kumbaga paliwawan na DPWH akin at
singano nan istipo so construction to may mulmulaglaman amay pangikonektad sa amay taytay may butanod amay kulay dumalanta area may pispanda di ba wala mulaglaban man akin at agniman na kuniktaan to'y paliwawan na DPWH sa update na DPWH at ibabagadad si kayo Jad LGU po Sir Leon. Oo, na makakunik na may dalan, sa nagmuli undalan di man na manlapo di man na may bypass, diretso ka na may Boscope, umpoy ka duhay. Pero bawal nita siyempre, ang dali na apigar mo ang partner Joel, abot-abot ni, mapitik ni, ang kabot ka ni, mas problema lang yan. Kato na nasa rest na ng kwan yun ng mga driver. Pero dito look siyempre na natan, pulis naman natan niya, ayan agaw nang ko gini karakol na truck tapos pasandala mo siguro paano wala pinmoya pundoton paano dependent pundotan pa ng Joel. Dito atan. Agaw galaw no kapi pondo. O naman. Agaw galaw no ang kapi pundotutan po talaga. Pero maganaw Sir Leon, bagamat sikreto pero sarag tilabang gano initial labang akin to unalagay so walay sakya kuni bilan no dinanitan. Ya sakay operator na shopping mall jad intiron Pilipinas may isang kabalagan yung operator na shopping mall mukhang maniinteresado sa tay in real estate antis na bali po Sir Leon tatatan niya balita onto asya walay nagagawatan na ng mayor walay pulis siya singa consolidation o medyo negosasyon yata 60 hectares 60 hectares atan sumala po biba ng dagupan at klapanon alon na SM. Gawon ng pinakabalbalag North SN of Pangasinan. Outside Manila. On sa kabalagan. Ay dugarugat wala may bypass road dito na sangkarakapan ya talaga. Itan niya sitwasyon. Natan po Sir Leon i-update tire kabaloyan tayo may abay tumay kinay abay tumay tumay pananawag sa ay may 7-Eleven o may A1 may sabi jabi suta na abay na samay antulami panagdawag sa imbigi siya may trading ande may aram na munisipyo di ba mukhang wala mo amoy manin unalagi amo Jollibee on wala ni amo unalagi mo dito na mo sa kinin say McDo sa Babaray nalagitan McDo sa kaya Babaray maninteres siya lang tutan tawala rin bangko maninteres siya may passenger by na binmari partner Joel. So araratan ni potential development bali na bimaloy dyan sa Ryan Kaplasan under negotiation nin amin. Siyempre, nakukulan, ilatag nin namin iraratan po Sir Leon. Pero kahit papano, wala pa singayaw maniinteresado rarayan na investor, maninvest at bimali po. Kasi anong nang dala mo, siya pulis na uranay, anong nang dan aliwan paladad, so binmalay, lalo ma-interesira, anong nang daya, dala na binmalay, possible pa na Joel, lalo ma-interesira, anong nang daya, ayan na agaway alini sa ilog tanaya agawara ano nang daso sa may quality na binmalay sa aga na develop so intiro na binmalay nang mo aramay lulayng areas tayo possible sa amin na road dog ingan sa areas sulasor labas sa dalap ano Joel. And then sa kinidtan mo Sir Leonay may walay tiwala da manuloy. Siyempre, nang damot dyan yung panuloy ng Mayor Pete Merera, bukod sa agawatan, lalo mas pa'y dayaw, siyempre, wala rin nanulimot. Pero agay ko kumpara magbalat, ang mga achievement naman si Babagatay, katusubok ko ng Mayor, from 53 million, nagbaliwa 320 million so income na binmalat. Oo nga from 50 to 350, 300 million sa imarumya, ay labay ito ni Babaga, ang gapoy kimarga kaban na bulsa, labay ito Babaga, kakargan aminitan kaban na balay po Sir Leon, di ba? Tas may initiative ng mayor, ang tumaylay, dapat ipakurang sulay, tapi ano nga po na exempted, kundi bayan muna bago sarili. Yan, tamula, siyempre, yung ginawa ng mayor, ay ano nang daso, may naklamang babasir, stricto nyo kung namang balat, sa araman niya basir timubo nata na bimunga iraraman ya pangkamungan na bali tayo
tanan mo nga po ni Jollibee sama na babalag na income to. Lalo natin wala Jollibee, wala yung Paso na Magno, wala rin maninteres na lapod. Ano na potensyal na binmali ya magmali ya sakay at saray matalunggaring ya bali tayo partner Joel at saray panahon. Yes po. Sir Leon, sampot itapot kod si kayo ta mantuyaw tilamat nung sublaya agaw na Biyernes. Walay man amang kunoy kinyo jad biwok. Siyempre, jad side na bimali ang takatagiman. Ang monitor yun di man nagbiwok ko noon na nadalan niya na sa luluganan. Oo, nadalan. Pero ang Nentabalton Party na linggayen. Dahil binmali, nadalan mo may baywak na binmalay. Ang abing problema, hanggang sa araw sisigay, ang makapagkalaw partner Joel, alam ko na medyo ipasirayo mo at bali na tirong binmalay, luyang na Pangasinan, yagay mo lay dakla na aldan si Radya bali na tra binmalay. Dahil mo sumisigay, maliklikit iratap, dakla sunasasariw natan niya, ay suwa sirada dayat. Katong kanina sa opisina may, sirada dayat. Tanan ng damay medyo akinat singa, nanay na blessing sa binmalay, yari sumisigay ira at binmalay at ang gaseling gayan, itamo lara mga kakalukor, tanan ng dakila si Radya Bay na binmalay partner Joel. Talaga? Anturang klaseng sini nanarul yung balo, nanarul doy. May salay-salay, ramang kabalag, waramay siya may balangat, warang tuma may sirara, wala raya, ramay pingaw, kantura, wala rin malaga, wala raya may mamisan sa karaklan na alada, may muna kabalag, mamisan pingka, kanto, wadyara susira natin na agaylay daga, marami siya tuyo, gagawin na tuyo, at akinat di makal, sublay siya binmali, dakil natin, sunanalada, nananang mo, diyan na Facebook, ibablatter to, may malagkalukor, wala sakit di man niya, aray grupo dahil ipikikin na, ipipisbog dahil galila, amay-amay na aldag sila, kung itong partner Joel, katunanan ng gadyo na arum, dahil sa linggay na nang may, tantam, no color coding, no berde, rama linggay ni rarama, nututos na talaga, sa binmalit, distrito, bawal, na simple, wala ramay. Dapat, diya kalabat man sigay pasan mo. Pangbalat, siyempre, natalusan tira, so aray sumisigay mo, pupulan na dyan binmali, o sisigay mo iramay tagad, linggayin dyan, nang may birdi, balutura, aramay mga kalukor, wadyara binmali partner Joel. Kaya nga, kasi atipot kutan po Sir Leon, kasi minsan, anang nang kumatod Facebook ya, labay may mga liw, lalawarit, si Kungko, mga liw tayo bilang, no, si Danum Balot at si Dala ng Danum na dayat, na asin niya amin supistak to iluluganan tayo ay kung katong sakitan na nito. Possible. Possible, pero maasin ni Michael lang te. May Danum na dayat ano, wamanod biwo ka. Si wala mo so ang ipusot, amay I love Pangasinan, kontot Danum mo, yang at ang di man napasan, di din ngayon. Pero si Binmalay, nabay may mga liw partner Joel, dalang kaladya balay, sa Sidonorte, yung manira, so malaglako sila mayamay, di manats kami pa, tariwan sila ya, dayat partner Joel. Anton oras sukin tanay, kaslakan niya may panagkalarukor dan na wala larang giligay. Talasite, so wala lara, ano arum nga arum niya, ano arum labi nila. Depende la siguro galaw na dayat no magalaw medyo delikado. O antam pan Joel sabat. Problema mi tanta mandadalam ila taga binmalay urlen dalat taga binmalay man kalukurod din gayen. Es kami balag din gayen ay problema siyempre ana bilay tanay, gaway dayat tanay. Ano si Mayor antamula pulan to basta malinis na dugas sa panag-aladay aratan sila, tanta mo siyempre pambibilay tanan to. Talinang mo, tadya binmalay, duyaw sa kulor na ray balutume. Dalingayin, birde. Ato na dumawatan po lupatan baluto katon. Si nananamid natan partner Joel, medyo ables sa binmalay, at ang tukaman iray aspeto, siya saya, may siraya na narilda, ang adalap natin sa binmalay, isang binmalag siya, ay akwanta no, akinit, siguro blessing tanang ng daya maong sa panuulop na binmalay opisyalis tayo nanang ng daya sa mayor tayo sa na sa iter tayo pangkamungan na sa totoo katong tuloy-tuloy sa blessing na binmalay kato na salamat partner Joel tawara gawin niya arang programa ya nariringilan na saray arum irang pasen na luyang na Pangasinan tailot sa aray kalugaran tanta binmalay kato na bali-bali programa tayo partner Joel so
firing line, natatawag tayo bayan muna bago sarili na po na ipadating tan sa tutuo sa sarami nagagawat Malaya tartariwa ang balita, partner Joel. Yes po. Sir Leon, balbalaga salamat. Anggad maminsan lamat. Manulup ti alamat at manutumbok niran pangkanawnawa po, Apo Sir Leon. Okay, partner Joel, balbaga salamat na masantos siya. Nga alam sa namin, mangbala, labay ko na ba siya ipahabol may payout na sa birthday gift na senior citizen meet. Ayan simbat, postpone ballot, impos ko lang malapod Lunes, Martes, Merkules, at itermilaman. So birthday gift, medyo abayagan lapod sa agawan kalamidanay na saray senior citizen at bawat barangay. Wala kami barangay, partner Joel, itermilaman, tan arami aga makakar, itermil kaabungan na panunod untan. So panangaro tam mo nga panag-asikaso mi at saray senior citizen, Jad Bayan na Binmali. Kato na ulit, good afternoon, partner Joel, tan masantos sa maabi ang aras kayo. God bless, partner Joel. Kita-kita ulit tayo sa Friday sa isang programang Firing Line under the segment of Bayan Muna Bago Sarili. Oscar President Leon Castro nasabing, stay safe and God bless. Maraming salamat po, Sir Leon Castro, mga kaibigan. Oscar President at Bimali, pero i-address ko Pisca President, Pangasinan. Thank you po, Sir Leon. Ang ganda unsublay Biyernes po. Thank you po. Yan po, mga kaibigan, na Sir Leon Castro. Now, Bimaloy, si Kuanan Ma'am LB Torio. Ma'am LB Torio, good evening din po si kayo. Sir Christopher Idos, kumusta kila Sir Chris? Marakop no maminsan wala rin unyan kalamidad Sir Joel, tani dakil sumakakanuno to Diyos sa katawan. Ay, tugtuwatan na Sir Chris. Diyan katuan-tutan po Sir Chris, nakukula na talaga sa ito mampatauli. Amin yaran gagaw-gawon to niya. Nunan saman at agtay kabilangan niya sing kaya po natin ang lahat. Natan nunuton tayo. Sa Diyos sa katawan, nakukulan kaibatin na inayagagig ni nung agawan yugyugad Colombia. Uno na naayugyug sa Venezuela. And then Colombia, kapit-bahay itan na sa kapit-bahay to so Colombia. Ayugayug mo tagagik yan. 7.4. Biro po nyo yan. Kaya ingat-ingat po tayo. Sir Rizalino Dumantay. Sir Lino. Naniman, takapambay kag mo. Pero ang tikilang bangan. Asaba ko lari arumada Mortis Boys. Simong putak mo la. Pero ka mountain bike kag. Pawitila na boss. Kwanto niya And then si Ma'am Claire, si kwanto niya, si Ma'am Claire, Clarissa Istimar, sa kasalukuyan po sir, maulan pa din po dito, pero mas may na kaysa sa mga nakarang araw. Currently, according po sa latest post ng mayor namin, may mga ilan pa pong schools dito na ginagamit as evacuation center, sir. Sige pa, patatawagan ko pa Madam Claire, magangganon, pero kami agagi ka, nani ko na yan, hanabuhay mo na tayo. Firing Line! Manila Broadcasting Company. Manila Broadcasting Company. Sa Dagupan City, kayo ay nakikinig sa Tunog ng Bayan. Aksyon Radio. Aksyon Radio. 1161. 1161. Ang Tunog ng Bayan ang nangunguna sa balita. Aksyon Radio. Issue at komentaryo. Aksyon Radio. Musika at showbiz. Aksyon Radio. At sa serbisyo publiko. Aksyon Radio. Ang Tunog ng Bayan. Ang nangunguna. Ang Tunog ng Bayan. Aksyon Radio. Aksyon Radio. 1161. 1161. Oras po natin mga kaibigan, alas 6:08 ng gabi. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, maker of world-class quality Pride detergent. Aksyon! Radyo! Sa radyo lang kaya ng budget namin. Napunta na kasi sa produkto. Champion, tapat po sa inyo. Aksyon! Radyo! Walang halong pambobola. Kalidad lang, sapat na. Champion, tapat po sa inyo. MX3, dito ako bilib. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, maker of world-class quality Pride detergent. Aksyon! Radyo! Araw-araw, MX3 para MX-Traordinary. With Alpha, Beta, Gamma na sangkap nito. Tunay uri
MX3. Capsule Coffee and Tea. With MX3. It's for you and me. With MX3. Dito ako bilib. I am Venus Ra, a beauty queen, youth advocate, and a servant of God. Sa MX3, dito ako bilib. Mahalagang paalala, ang MX3 capsule ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Champion na milyonaryo pa. Pagkakataon mo na namang manalo ng 1 million pesos. Tax-free! Dahil eto na naman ang champion na milyonaryo pa. At ngayon, may papremyo na rin kami para sa inyong mga suking sari-sari stores. Ilagay sa isang malinis na papel ang iyong complete name, age, address, contact number at pirmahan. Maaari din ilagay ang iyong suking sari-sari store at ang kanilang address at contact number. Ilagay sa isang white legal-sized envelope na nakipang alinman sa mga required proof of purchase o POP. Ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers o mga pouch ng mga sumusunod na makikita sa official website and Facebook page ng Champion na Milyonaryo Ba, Champion Bar, Champion Powder, Champion Liquid Detergent, Champion Fabric Conditioner, Champion Dishwashing Liquid at Champion Dishwashing Paste. At sa labas ng envelope, ilagay ang Champion na Milyonaryo Pa, ang POP na ginamit at ang MBC radio station na iyong pinakikinggan. Ihulog ang iyong entry sa mga drop boxes na matatagpuan sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. 1 million pesos tax-free ang pwede mong mapanalunan sa Grand Draw. Libo-libong piso ang ipamimigay sa mga weekly draws na gaganapin sa mga MBC stations nationwide. At may pa-champion gift box pa para sa iyong suking sari-sari stores. Champion na Milyonaryo Pa. Brought to you by Champion. Walang gimmick, tapat po sa inyo. See posters on our official Facebook page for more details. Promo period is from July 11 to September 18, 2026 per DTI Fairtrade Permit number FTEB 260394 series of 2026. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, i-shield mo. Laban ng pating virus, i-shield mo. Shield Bath Soap. Inatay sa 99.9% yung bacteria and virus tested. Bilib Iray Experto and Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, i-shield mo. Pamilya protektado, i-shield mo. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. This is easy hugasin sa Champion Dishwashing. Easy hugas. Oops, teka. Itatry mo ba ang new Champion Dishwashing Paste dahil may jingle o dahil sa galing nito? Ang Champion Dishwashing, walang ingredient na doble-doble at mahirap i-pronounce. Galing lang, sapat na. Tanggal mumu, sebo at dikitang bakterya sa hugasin. Sa new Champion Dishwashing Paste, is easy ang hugasin. Try mo. Kung di ka happy, balik ka sa dati. Champion, tapat po sa inyo. Star Wax, Star Wax, Wax. Star Wax, Star Wax, Wax. Always remember, sa paglinis, pakintabin ang sahig. Mrs. Star Wax, Star Wax, Wax. Kitang na to the max. Star Wax ay aso #1 na floor wax. Walay waterproof formula. Ang gana na danuman, umpawil sukintab na sahig. Star Wax, Star Wax, Wax. Kitang na to the max, max, max. Star Wax Floor Wax. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Charm Fab Gold. Bakit makatulong sa charm? Walang amoy kulong kahit sabay sa loob. Charm Fabric Conditioner with Bloom Fresh Technology. May antibacterial na at ka-bloom sa bango ang damit. Charm Fab Gold. Bakit makatulong sa charm? Walang amoy kulong kahit sabay sa loob. Bangong makatulong sa charm. Charm Fabric Conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Aksyon! Radyo! This is easy hugasin sa Champion Dishwashing. Easy hugas. Oops, teka. Itatry mo ba ang new Champion Dishwashing Paste dahil may jingle o dahil sa galing nito? Ang Champion Dishwashing, walang ingredient na doble-doble at mahirap i-pronounce. Galing lang, sapat na. Tanggal mumu, sebo at dikitang bakterya sa hugasin. Sa new Champion Dishwashing Paste, is easy ang hugasin. Try mo. Kung di ka happy, balik ka sa dati. Champion, tapat po sa inyo. Italiano pala mapapangasawa mo, Iha. Dalhin mo dito at nang maipasyal dito sa atin. At makita niyang napakaganda rin ng Pilipinas.
Ganyan ang Pinoy! Ang Pilipino, magiliw sa panauhin. Isang paalala mula sa MX3, naniniwalang mabuti ang Pinoy. Tatapatin namin kayo. Sa panahon ngayon, kahit kami sa Champion, kailangan magtipid. Kaya wala muna kaming TV commercial. Sa radyo kasi pinakamura. Ang natipid namin, napunta sa pagpapagaling ng mga Champion products para mapadali ang paglalaba at dishwashing. Ang mataas na kalidad, pwedeng gawing abot kaya. Nagawa nga namin. Subukan mo na. Champion. Walang gimmick. Tapat po sa inyo. Zed Health Testimonies. Ang pagtaas ng sugar level, delikado. Maaaring magkaroon tayo ng mga komplikasyon dahil sa diabetes. Si Ginang Leonora Santos natulungan ng Zed Panyawan Coffee Mix. Ang sugar ko minsan 200 something sa umaga. Pero nito pong nagpapanyawan na ako, ang baba ko minsan 136, 134. So tuwan-tuwa ako. Kaya po, minemaintain ko po yung Panyawan Coffee. Ako po si Mrs. Leonora Santos. Dito po ako sa Pasig, Metro Manila. 69 years old. Sa pamamagitan ng Zed Panyawan Coffee Mix, natulungan na pababain ang mataas na sugar level ni Ginang Leonora Santos. Kaya wag magmatubili para sa pangangalaga ng katawan, Zed Panyawan. Zed Health Testimonies. Pag tayo'y may sakit, gusto nating gumaling agad. Pero di ba mas maiging gustuhin malayo sa sakit? Ang yakap ng PhilHealth, programa ng gobyerno na nagbibigay ng libreng pagpapakonsulta, pati mga lab test. Kaya payakap sa yakap ng PhilHealth. Yakap ng PhilHealth, nang tayo'y malayo sa sakit. Patuloy kang nakikinig sa palatuntunang Firing Line! Dito lamang sa inyong nangungunang himpilan ng radyo, DWCM, Aksyon Radyo Pangasinan. Mga kaibigan, patuloy po pa rin ho kayong nakikinig ho sa programang Firing Line. Bago po tayo magpaalam ho mga kaibigan, nasa linya po natin ho si Ma'am Clarissa Estimar, dating OJT namin po ito. At ngayon ho'y nagtuturo po siya sa mga Taram National High School. Pero alamin po natin kasi understand, ngayon na, siyempre wala nang klase ho. Alamin lang nga po natin ho ang kalagayan po ng mga Taram ho sa kasalukuyan po. Kasi ang mga Taram kung maalala po nyo, isa din po yan hong most affected na bayan po yan pag ganitong panahon. Ngayon, kumusta po sa mga Taram? Kasi minsan sa mukhang poblasyon nataba pa eh. Alamin nga natin, Ma'am Clarissa, magandang gabi sa'yo. Live ka na sa Action Radio na pinanggalingan mo dati. Magandang gabi. Ayan, magandang hapon po sa Yes po. Ma'am Clar, tanong ko lang, kumusta ang mga Taram? Ngayon, siyempre, teacher ka sa mga Taram National High School. Alam nyo lahat yung mga kanyan, mga sinasabi nila na suspendido ang klase, etc. Bla bla bla. Kumusta ang palibot-libot na nakikita mo dyan sa mga Taram, lalong-lalo na sa poblasyon area, Ma'am Clara? Ayun po, dito po sa kasalukuyan pong may mahinang ulan. Mas mahina na po siya kaysa sa mga nakaraang year. And as of now, wala pa naman po ng suspended classes for tomorrow. So, we are waiting kung Jensen Ventinilla ng klase para o nga, ilang araw nang walang klase dyan sa mga Taram, Ma'am Clara? Actually, sir, last month, suspension of test until now. So, nag-change po kami or into modular and online learning. Okay. Yes. Sa mga, siyempre, pag ganyan talagang pag-declare, ibig sabihin yan, maraming mga barangay now underwater or di ka eskwelahan na nababaha o ginagawang mga evacuation center. May mga, yung eskwelahan nyo ngayon, hindi pa ba naman ginawang evacuation center o wala pa ba naman kayong ibang evacuees dyan sa mga Taram National High School? As of now, sa high school, sir, wala pa naman pong evacuees. Pero ang current schools na merong evacuee po ay mga Taram Central School.
mga Taram Central School. Alam mo Yes ba, po, Ma'am sir. Clar, kung saan galing yung mga evacuees na nandoon? Anong barangay? Karaniwan po sa mga evacuees na ay from Riverside. Mhm. So, hindi po ako sure, sir, kung ano yung mga barangay na nandoon po ngayon. Yes, ngayon, last na tanong ko lang, yung Mentoro Perez nyo dyan sa mga Taram, kumusta yan? May mga underwater ba? Kasi minsan sa Aguilar, bago bayan or lampas bayan, pag galing ka dyan sa mga Taram, lampas bayan, tumawid yung tubig galing bukid sa kalsada. Dyan sa Mentoro Perez nyo, wala bang mga dyan, mga kalsadang tumatawid ang tubig galing galing bukid? Ngayon po, sir, clear naman po yung mga daanan na. So, yun nga lang po, katulad po ng mga Riverside Barangay, tulad ng Pampano, mga Taram Pangasinan. Sila po talaga yung affected, flooded area po talaga. Pero dito po sa poblasyon, wala na. Siyempre naman, poblasyon yan eh. Karamihan dyan siguro yung mga malapit sa bundok, and then malapit sa Agno River, yun yung mga nababaha siguro, Ma'am Clar, ano? Yes po. Sige, Ma'am Clar, maraming salamat sa iyo, ha? Ito po, para maniwala, ito, ipapakita ko lang sa video camera yung para makita mo rin. Ayan o, si Ma'am Clar. Mga kaibigan, dating OJT namin po yan dito po sa Action Radio from PSU Lingayen, at ngayon nagtatrabaho na po siya sa mga Taram National High School. Kinuhanan lang natin po ng ilang payag po hinggil po dito sa sitwasyon po ng bayan ng mga Taram, yung mga kapalibot-libot lang. Pakita mo yan kay Papa Jobs para makita niya si Papa Giovanni. Thank you, Clara. Thank you. Yes po, maraming Thank you po. Ayan ho, mga kaibigan, si Ma'am Clarissa Estimar ng mga Taram. Thank you, Clara. Patayin ko na. Thank you. Ayan ho, mga kaibigan, ang mga Taram po dyan ho. Kasi yung mga Taram ho, mga kaibigan, ay isa po yan ho sa mga laging na babahaya. Pero yung mga nasa gilid po ng bundok, yung pinagbabagsakan po ng tubig galing bundok. Kaya with that po, mga kaibigan, mamataner kami lagagi kada sa iyang programa. Kaiba kag technical control si Action Kenneth Villanueva, Maktaryon na lingkor kabaluyan, at hindi magano ata nang nanti payagagi kay so mangano agagi ka sayan bukta, mga kaibigan, nabwasla. Nang nanti ni Raya sa arom ni Raya, anto yay? Magano. Nang kunira reso, oops, ayan, kompleto na ho, mga kaibigan. Oy, si Manong Blan kagiwa man haya. Manong Blan, magandang maabigyan nga rin po siya kayo, Manong Blan, ditan Houston, Texas. Ilulugay to firing line voice, mga kaibigan. Si Sir Ray Navarro, Sir Sherwin Carrera, Boss Japi de la Carcel, at Sir Ryan Rosario. Sir Ryan naman, nanalagarad pwisto to, say tumbok ag dentilak. Ang kaagwal na, konto niya. Wala rin mong pagaway bike nga po niya. So, tumbok kabaluyan talaga naman kasyay tibiyag. Manong Blan, maabigyan nga rin po sa kayo, dasayan nga rin. Sari tapakan boys, ang pinagawan tayo, talaga nagkayo makagaway laryo nata niya. Ari CBO sa Barangay Bintinilla, maabigya nga rin po si kayo. Amin kayo, lulugay to kayo na dating kagawad de Santiago, tan si number 1 kagawad, Norberto Norbe Beneto. Magano agagi kat mamatanyer kami, dyan pa na magli na pangitilak mit si kayo na masantun balikas, malalapod masantun sulat. Dyan 1 John chapter 1 verse 7. 1 John chapter 1 verse 7. Saksaki mo iya chapter laba iya. Ay kalawang 1 John na mga kaibigan. 1 John chapter 1 verse 7. Mga kaibigan, itilak med si kayuya o dasayan
ngaron po agagik say kwanto niya sa inyong pagiging umpisan tila at verse 6 verse 5, dahil dito sikapin ninyong idagdag sa inyong pananampalataya ang kabutihan, sa inyong kabutihan ang kaalaman, sa inyong kaalaman ang pagpipigil sa sarili, sa inyong pagpipigil sa sarili ang katatagan, sa inyong katatagan ang pagiging makadiyos. Verse 7, sa inyong pagiging makadiyos ang pagmamalasakit sa kapatid, at sa inyong pagmamalasakit ang pag-ibig. Yan po, 1 John chapter 1 verse 4 to 7 para sa kinamintan kabaluyan dasayan nga rin. Maktaryon na lingkor kabalo agagi kya. Mangititila kami lad si kayo na masantos, maabig, magayaga, ya labi po dya si kayo namin. Ag kayo na igba nagagi kya, ligliwon to kayo na action Kenneth Villanueva at mararakapiran sunatan ng preparato niya. Ang balot! Tandaan nyo agagik sa Aksyon Radio, una sa aksyon, una sa balita, sama-sama po tayo, Pilipino. Inyong napakinggan ang palatuntunang Firing Line. Dito pa rin sa inyong nangungunang himpilan ng radyo, DWCM, Aksyon Radio Pangasinan. Hanggang bukas muli ng ating pagtatagpo, maraming salamat po sa inyong pakikinig. Manila Broadcasting Company. Sa Dagupan City, kayo ay nakikinig sa Tunog ng Bayan. Aksyon Radio. 1161. Ang Tunog ng Bayan ang nangunguna sa balita. Aksyon Radio. Issue at komentaryo. Aksyon Radio. Musika at showbiz. Aksyon Radio. At sa serbisyo publiko. Aksyon Radio. Ang Tunog ng Bayan. Ang nangunguna. Ang Tunog ng Bayan. Aksyon Radio. 1161.